Ano ba paglakaw sa airport? Paano? Ayan, ganyan. Ayan, oh. Ana, oh. Bukod ka. Abi na ko happy. Abi na ko. Siya naman. Oh, pakita. Hala. Naunsa man siya. Bakang malikag tiri. Dili ba pwede dyan? Makasis ka dahil. Bawal na. Ay, bawal na. Maklaro na yung Bakit kasi maganyan ka dahil? Sige, ano na? Ano mo niya dahil? Ano mo niya? Ano mo niya? Yeah. Wow. Kadua. Unsay mong bag? Ano, walay ba? Oh. Maleta. Dahil Pulubi. At tagaan ko mo 1.5 ito po ay. Ako lang po. siyempre paglalabas ka ng airport, kailangan masagot nila, masagot mo yung mga tanong nila at maano mo sila ba, ma-convince mo sila na babalik ka, na hindi ka magi-stay doon for bad or for. Bakit? Manila lang yun. Ayun nga, pero kailangan ka back and forth. Oh, kailangan may ticket ka back and forth. Anong gagawin mo sa gagawin mo sa Manila? Nga nagabot ko sa una. Saka mag-stay sa Manila. Saka mag-stay sa Manila. Memorise niya yung address, ma'am. Anong gagawin mo sa Manila? Ganon. Anong gagawin mo sa Manila? Go! Di, magyaya. Ano dahil? Para maluwi dali. Kasi pag magbabakasyon ka, hingian ka ng bank account, bank statement, yung sahod mo, ITR, BIR. First time niyo mo? Oh, first time ganyan niya. Mag-isa kayo Lalo lang? Oo. Kaya ang interviewin. Live mo sa airport o sa... Diya ka man sa kuwan? Dali naman na, 35 minutes. Uy, dili magdala po ng tulo ka rosaryo pag first time mo lagi. Tulo, isa, duha, tulo sa kamo. Ana mo na. Lagi ko na lang siya. Pagbalik ko na ko kaya yan, patan na. Mag-ibang ka dito sa airport first time. Na dili mo flash niya. Tadi ba sa kabalo usa ka mapindot. Tingog ka mo. Tumulog ka mo sa usahan. Ano first question? Ano kasi gagawin mo sa Manila? Kasi mamaya isipin nila baka mamaya gagawa ka ng illegal, mga ganun. Ayaw pasagdi ang kuan si Anya. Kuan, abri. Ayaw pasagdi. Nya imo ang bawal dili mo Hindi naman siya si Anto sa puta. Kasi ano ako. Ang importante dahil ang interview. Oo. Dapat pagkuan mo pag this anang landing na sa international airport kasi dire lang ko. Ano magkadiri lang ko. Dahil ikaw pa ako sa demonstration. Sa airplane kay pag umang ka. O ano? Mga first time. The best? Uh, The best. paano yung best? kuan mo. Best ka na. Hindi ano. Feeling ko dalawa makukuha. Ano yung nilalagay sa ilong? Ano yun? Oxygen lang, walang tank. Grabe naman yung tank. Ilan mo sa'yo? Day, pila ka ba kung mo dapat sa nina? Yeah. Si Makwan si ano? Yung check 8, nang 40-10. Baka lang sa timbangan. No, timbangan dito ka? Ay, sabi, pila ka ba kung ano sa sanina? Go! Ha? Hand carry. Pwede man. Mag-add. Magtala pa sa daghan? Tulo raw, kay palitan mang pili mo. 14, Oh? 15, 16. Sa bagay, pwede man na kayo 4 days naman mag-shopping. siya. 4 days naman siya. Mag-shopping na. Ay sabi, ang importante ba? Nganong niyento ka sa Manila? Uy, Ina day pag magyaya. ato mo dito, hindi ka magilala sinunog kay bawal na dito. Lain man. Na Cebu ba yan na? Kasi Cebu ka naog. Mawala din si Britney baga. Ako siya i-shop pro t-shirt. I-shop pro. Ayun to day. Ha? Pass logistic wait. Pass logistic. May agpas ka. Dapat imong timanan imong mga kuan kasakay sa eroplano para dili ko mabiyahe. Ayaw! Ang imong ko anong social climber? Pass logistic. Pass Oy! logistic. Kaya pwede ko ba ito sa kaiguhan? Pass kaiguhan. Dili kay kung magsuot ka ginaguan or social Social- climber naog ka din sa saan. Ayaw po pag Cebu, sinulog. Car. Magpasabang may na siya sa hay. Huh? Jogging pants. Matulog ka dito. Pagdala ko lan, balik ka na.